Dapa kayo, dapa! Dapa! Ito po yung... Yan po. Ganyan. Dito na po kami sa intersection ng sa may Akekyan, dito sa Puntang Amaria. Yan na yan, ha? See? Wala kayong makita, no? Madilim. Yan guys, pinapatay ko yung trunk ko. Kampi yata. Yan po, namamas ko po. Kita nyo yung bundok na yun. Mount. Dito ka kita dyan. Nasa iyo. No, nag-uusap-usap po. Apat. And guys, nag-uusap-usap kung saan pupunta. Eh alam mo naman kami, hanggang 80 yung kaya namin, yung minimum. Pwede na! Oh, ito. Wow! Bisa mo? Sama ko sa training din. Sama sa training yan. Sama ko sa training yan. Pagkain. Kami po ay bawal uminom ng tubig. Kaya kape po. Kape lang. Kape lang yan nandito. Oh. Sama sa training yan. Wow. Ano tawag dyan? Biskwit. Biskwit. Ilan pa ba na iwan? 50 kilometer pa? Yung mga survival skill. Yan ang training ko. Kaya mag-enroll na kayo sa akin, ha? Ayan, no? Oh, diba? Oh. Oh. Galing. I can see it in your eyes. You've seen the moon and its darker side. Yan pong akyatin po ay I can basic lang po feel yan. the gravity. The buzzes pull Training na, between you paano and umahon? me. Ah, Yes, it's ang true, sekreto niyan, we're hard for you. bumaba ka sa bike, Rush this life.
Itulak mo! I can wait even if it's hard to take. You go down? One Ano po? moment is I will be standing here right by your side. Yan po training namin dito. Mas mahirap po yung English kaysa sa training ng mga bisikleta. I will be standing here all through the night, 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 night. To the stars above. Ay, sa mga training ko. Mga training ko yan. Oh, training ko mga yan. There's a changing in the sky. It gets a little lighter over Diyan po kami time. aakyat. Yes, it's true. Tanyo? I'm falling hard for you, Banayad lang but yan. I won't balik rush pa. this love. I can wait even if it's hard to take. One moment is enough. I will be standing here right by your side. I will be standing here till the end of time. I will be standing here all through the night, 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 night. To the stars above. Ito lang, para hindi man ano. The stars align. The stars align. So, ito po yung katawag na White House dito sa Amerika. Huwag tayo kakain dyan ah. Delikado yan. Uy, good. Ano yun? Guys, ito yung unang pahinga namin. Ito na yung official na pahinga namin. Be standing After here 45 kilometer. by your side. I will be standing here till the end of time. I will be standing Hello. here all through the night. I will be Familiar tong standing here ano to? till the stars align. Meow! Meow Bridge. Meow, meow, bridge! Guys, iniisip po kung yan po ay aahunin o tutulak. Yan na. Oh.
Ito yung trapper eh. Kaya nakakalbis na ganun. Okay, Kaleo, may video. Kaya mo yan. Isipin mo yung training ni Jude sa'yo. Tamo? Sinisip mo lang yung training ni Jude. Kaya mo. Lakihan mo, bossing. Karami, lakihan mo. Bibiting ka. Umiisla ano yan. Ayos. Dumaan din ito sa training ni Jude. Magkabos magalala, may dalawa, meron pa dun. Tapos tayo po sa. Yan po yung si Biker Jude. Pakita mo ka lang slope yun. Wala nakalagay. Wala dyan. Ay, may nakalagay yun sa signboard. Aha. Kung ilang percent. Hindi. Walang kakwinta-kwinta. Nakalagay. Ito kami sa trail. Oh. Daming lusong ahon. Andyan sila sa dulo. Tapos ang ahon lusong. Nasa desierto. Ayan sila. Kasama. Ayan si Busero. Naula. Yan o. Anong masasabi mo? Kaya pa? Kayang kaya. Yan o. Pang-vlog na yan. Oh, sino huminto dun? Rumi. Oh. Ayan o. Komya. Guys, ito yung unang stopover namin. Ilang kilometer ba? Ilang kilometer na tayo? 60. 60. Ito yung unang namin, stopover. Ngayon lang po kami nauhaw. Gano'n sa init yung 55. 55 po, ang init ng ulo. Ay, Diyos ko. Bike pa mo. Guys, yung po training namin. Guys, bagong trend po. Guys, dapa kayo, dapa. Dapa. Ito po yung tinatawag na hike and
combat training ng bike. Ano po kami? Special force ng bikers. So ayan sila oh. Yan ang training ng probinsyano. Oh, hindi na yung muko si Jude. Hindi ka na yung muko Jude ah. Sama sa training. Mga ano to, army, training ng army. Pasma. Special force ng bikers. Ang galing! Galing talaga ng ano, mga probinsyano. Ito pa yung katawag na cross country. Cross bridge. Kahit saan dumadaan. Oo, walang inaatrasan ng mga probinsyano. Mga mahangin to. Puro sulong. Alam mo, papahinga lang tayo. Meron na. Hindi na ngayon mo ko si Jude. Yan, ito. Team, probinsyano. Iniinom? Pulburon? Guys, tapos na po kami uminom ng pulboron. Bapahinga. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Okay ba kayo? Ha? Woo! So guys, hindi na po nag-iimikan. Masama yata mga loob nito. Guys, hindi pa po yan mga pagod. Hindi pa pagod yan. Bakit mo nilinisan yan? Baka mapagod sa ano? JD. Balik ko po kanyang JD. Kaya pala mabigat kanina. Hindi ka makapadlok masyado. Kilometer na ahon. Time check. Alas 11. Umalis kami, madilim pa. Ayun, madilim pa rin ang paningin. Wah! Oh, grabe naman ang napaka lak mo talaga yan. Balik ko kayo mga kami madilim pa. Kayo madilim pa din. Madilim ang paningin. Dito na po kami.
Ngayon lang kami uminom ng tubig.